Senator Kiko Pangilinan versus flood control investigators. Ngayon, Dad, naging viral ngayon si Senator Kiko Pangilinan kasi may linabas siyang statement. Nagalit siya sa ICI o ang investigation body para sa mga flood control at mga ghost project dito sa Pilipinas. Kasi in-announce ng ICI na lahat ng mga hearing nila, hindi daw nila ila-livestream o ila ibibigay sa media. So magiging private daw ang mga hearing na to. Ngayon, nagalit si Senator Kiko Pangilinan kasi sinasabi niya, ayon sa batas dito sa Pilipinas, lahat ng mga hearing at tungkol sa mga investigation na ito, kailangan maging public, kailangan may news, may media, may livestream ito para makita ng buong bayan kung ano ang nagiging proseso sa mga investigation na to. Sinasabi niya, dapat magkaroon ng recordings kasi ba't nyo tinatago ang mga hearing na to na dapat importante ang knowledge para malabas sa taong bayan ng Pilipinas. Dad, ano masasabi mo dito? Well, ang masasabi ko lamang, dalawang panig kasi yan, no? There are two sides of the coin. No? Ang sinasabi kasi ng mga ICI investigators, no? Kinakailangan private na lamang para hindi para magmukhang circus. At the same time, ang mga testigo nila hindi matatakot humarap at saka makakapaglahad ng mas maayos kasi nga pag may camera minsan na nagsisinungaling sila o minsan na utal sila o minsan natatakot sila o nangangamba nila masabing totoo na natatakot sila na sila ay magkakaroon ng pangarib sa kanilang pamilya at sa kanilang buhay. No? So yun ang side naman ng mga ICI investigators. Pero on the other side naman, ang sinasabi nga nila ay kung hindi mo ilalantad yan, ilalahad yan sa publiko, hindi na malalaman kung ano yung nangyayari at baka parang intention itago na lamang sa ilalim ng carpet. No? Kumbaga tinatago na lamang at ayaw na ipaalam kasi parang sa ganun manahimik yung publiko, hindi na lumaki yung apoy para maitago nila yung ibang guilty, no? So, yun ang sinasabi. Ngayon, ito timbangin natin, no? Maaring natatakot yung iba sa panganib, sa kanilang buhay, pero kahit naman hindi nila ilahad yan sa publiko, talagang malalaman ng mga guilty kung sino yung mga testigo. At ganun pa rin, hindi pa rin may aalis yung kanilang pangamba at panganib sa kanilang buhay. Kasi kung talagang may gagawin masama sa kanila, talagang gagawin sa kanila yon, no? Pero kung ilalahad mo sa publiko yan, at least mas marami nang makakaalam ng katotohanan. At least sasabihin ng mga tao ng madla na hindi nyo tinatago o hindi nyo sinisikreto kasi mukhang may pinagtatakpan, yun ang kaisipan sa karamihan, no? Mukhang may pinagtatakpan, no? Kaya pati yung credibility nito kahit na anong maging investigasyon nito mawawalang saysay lamang kasi nga hindi magtitiwala ang madla at ang publiko sa mga kanilang madidiscover kasi nga parang tinago, pinagtakpan kasi kahit na ngayon na nakalantad na sa media nararamdaman at nakikita ng mga tao at nagtatanong ang mga tao mukhang iba-iba yung kwento at may ibang hindi nilalahad ng totoo, mukhang may pinoproteksyonan at mukhang mayroong mga negosasyon na nangyayari na hindi nakikita ng publiko kaya nagkakaroon ng agam-agam. Ngayon ang problema nito ganito, kahit na ano pang maging resulta ng investigasyon kung hindi naging transparent yan, hindi nilahad yan sa public, hindi nilantad yan sa media, ang mangyayari niyan mawawalang bisa yung kanilang investigation at ang hindi natin maiwasan na magwala sa galit lalo ang madla, no? At ang publiko, no? Baka mauwi ito sa isang malaking people power kung mawawala ng saysay at kredibilidad ang ICI investigation. Yun ang ating pangamba dito. Kaya sa akin, mas maganda at tama yung sinasabi ni Senator Pangilinan na dapat ilahad yan sa publiko, ilantad lahat para na sa ganon malaman at makita ng bayan natin at mga kababayan natin ang katotohanan at magkaroon ng pananagutan. No? Kasi ano ba hinahanap ng ating mga kababayan? Pananagutan, katarungan, at kulungan. Ngayon, kung itatago natin yan at meron tayong mga hindi isasama dyan, para lang natin itong band-aid approach, no? Meron kang sakit, tinakpan mo lamang pero hindi mo talaga ginamot, no? So yun na magiging patutunguhan itong ating kasalukuyan na problema. Ngayon, Dad, actually, nakita ko na importante talaga ang mga public hearing. Kasi dahil naging public ang mga hearing at naging open to all ang mga sinasabi ng mga engineer, district engineer, mga congressman sa mga accusation nila, yung mga ibang Pilipino dito online, nabibilib talaga ako sa research capability nila. Kasi katulad ng mga Rappler, GMA, at yung mga ibang private Filipino na investigate nila at na-double check nila kung tama ba ang mga sinasabi na to or kung hindi tugma ang kwento na to pero nahanap nila ibang truth dun sa story na yun. Kaya para sa akin mga kababayan, importante maging transparent ang mga hearing na to kasi mas maraming makaka-research at makaka-define kung totoo ba ang mga sinasabi nila at mas mapipinpoint pa kung sino pa ba ang mga ibang guilty. Ngayon mga kababayan, ang importante, dapat i-upgrade natin ang education dito para sa Pilipinas para mas maraming mga Pilipino kayang mag-research at kayang ma-find out kung sino ang mga corrupt at sino ang mga di dapat iboto sa susunod na eleksyon. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Sa ating mga namamahala at namumuno at sa lahat ng ating kababayan, huwag sana nating kalimutan na kung wala kayong kinakatakutan, bakit naman kinakailangan pagtakpan ang mga ganitong klaseng investigasyon? Dapat ilantad sa publiko, sa madla, dapat ilahad ng maayos para sa ganun maunawaan ng lahat dahil lahat tayo ay apektado sa ganitong klaseng pamamaraan ng pamamahala. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.